の虜に guys, ipaprank natin si Kuya. Natulog sa labas. Pagkatin siya ng ano. Ang apil ko. Okay guys, abangan nyo. Wait. So, ano guys. Ayun guys, naprank na natin si Kuya. Nakita niyo na po yung kanyang reaction, no? Diba? Ganon. So guys, our vlog is success. So guys, don't forget to subscribe and click the notification bell para maging updated sa mga bago naming video na gagawin. Pat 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 pat